Angeles City Council nagpasa ng resolusyon bilang pagsuporta sa cityhood bid ng Mexico Pampanga. Representative Gloria Macapagal Arroyo nanumpana bilang Senior Deputy Speaker ng 19th Congress. 12 aso na iligtas mula sa katayan sa Bulacan, hinihinalang dog meat trader, arestado. At Smart Classroom ng Mabalacat City College, mas pinadali ang pagsasagawa ng sabayang face-to-face at online classes. Maya Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon at narito na ang mga malalaking balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Inihain po ng Sangguniang Palunsod ng Angeles ang Resolution number 10141 bilang suporta sa panukalang gawing isang component city ang bayan ho ng Mexico, Pampanga at tatawagin itong City of Mexico. Ibinigay ho ng mga opisyal ng Angeles nitong Martes, August 16, ang isang formal endorsement sa local government unit ng Mexico sa pangunguna ho ni Mayor Teddy Tumang, Vice Mayor Rodencio Gonzales at mga miyembro ng Sangguniang Bayan. Matatandang inihain po ni Pampanga 3rd District Representative Dong Gonzales ang House Bill 1683 sa 19th Congress noon pong July 11. Sa panukala ng mambabatas, sinabi nito na pasok sa kwalifikasyon para maging isang component city ang bayan ho ng Mexico. Batay kasi sa batas, ang isang munisipalidad ay maaaring maging component city kung ito ay may average annual income na hindi bababa sa 100 milyong piso sa huling dalawang magkasunod na taon at mayroong populasyon na hindi rin bababa sa 150,000. Nakasaad naman sa HB 1683 na mayroong kulang 12,000 ektaryang land area ang bayan ho ng Mexico. Umabot naman sa 173,403 ang populasyon ng naturang bayan noong pong Enero 2020. Ayon pa sa mambabatas, ang Mexico ay tinuturing na isang first-class municipality at meron ho itong annual income na 193.4 million pesos noong 2021. Sa ibang balita, sa pagpasahon ng pamunuan ng kapulisan sa rehiyon, may pamana raw si dating Police Regional Office 3 Director, Police Brigadier General Matthew Bakay, kay Police Brigadier General Cesar Pasiwen, ang bago pong hepe ng PRO3. Ito po yung malaking hamon sa drug clearing operation sa rehiyon, lalo na pangunahing problema pa rin ang illegal na droga. Payo ho ni Bakay sa bagong leader ng Police Central Luzon, makipagtulungan sa mga local leaders ng bawat lalawigan. Narito pong report. Kung mayroon man umanong ipamama ng malaking trabaho si Police Brigadier General Matthew Bakay sa bagong direktor ng Police Regional Office 3 na si Police Brigadier General Cesar Pasiwen, ito ay ang malaking problema pa rin ng rehiyon sa illegal na droga. We are almost 60% drug cleared. Marami pa. Well, understandably, napakalaking area ng Central Luzon. But of course, alam naman natin that ang drug clearing is not only the sole function of the PNP. At dahil isa lamang sa maraming tungkulin ng PNP ang pagsawata sa illegal drug activities, mahalaga umano ang pagkikipagtulungan sa mga lokal na pamahalaan upang higit na maging epektibo ang kanilang programa at operasyon. Ang pinakamalaki dito is from the local government, lalong-lalo ng requirements ng PDEA sa rehabilitation, yung program on rehabilitation. The PNP cannot do it without the assistance and tulong ng local government. And yan ngayon, we're trying to jumpstart. Inumpisan uli natin. Yun na rin ang orders ng ating bagong Chief PNP ni General Asurin to go back. No? Barangay drug clearing, barangay-based ang ating anti-drug operations on the reduction side. Tiwala naman daw si General Bakay na maipagpapatuloy ni Pasiwen ang mga programang nailatag na ng Police Regional Office 3. Full support din daw ang kanilang unit sa bagong talagang hepe.
General Pasiwen is a very qualified officer. Hindi naman niya inabot yung rank na yan because kung hindi, So I'm very much elated and alam ko that he will lead Police Regional Office 3 to greater heights tulad nga ng sinabi ko kanina. And isa pang advantage that's working for him is the support na binibigay ng mga officers ng regional headquarters. From the command group to the regional staff, they are all professionals, they are all capable officers. And yan din yung masasabi ko na medyo napadali din ng tenure ko, stint as regional director because of an excellent staff who know what they're doing. Nananawagan naman ang bagong hepe ng PRO3 sa ating mga karehiyon na magtiwala sa mga alagad ng batas sa kabila ng kinasasangkutang anomalya ng ilan sa kanilang hanay. To the people of Region 3, sana magtiwala kayo sa inyong kapulisan. Kung meron kayong mga krimen o mga illegal na activity na nakikita, please feel free. Pwede naman tayo mag-text ngayon. At sa ating mga kapulisan, marami na involved yan, iwasan natin yung mga ganong gawain. Tumaas ng ating sahod, magtrabaho lang tayo ng tama at maayos. Paulo G. Santos, CLTV News. Samantala, posible raw palawigin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pag-iral ng State of Public Health Emergency sa bansa hanggang Disyembre. Ito po'y kaugnay pa rin ng nagpapatuloy na COVID-19 pandemic. Ayon ho sa Pangulo, nakipag-ugnayan na siya sa DOH para magsagawa ng nararapat na aksyon lalo tumataas na naman muli ang bilang ng COVID cases sa bansa. Hinikayat din po ng Pangulo ang ating mga kababayan na magpaturok ng booster shot. Narito pong detalye ng balitang yan. Bukas daw si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na palawigin ang deklarasyon ng State of Public Health Emergency sa bansa hanggang sa katapusan ng taon. Inihayag ito ng Pangulo sa Pinaslakas Vaccination Campaign sa Maynila. Nakatakda kasing magtapos ang state of calamity sa susunod na buwan. Ayon kay Marcos Jr., tinalakay na raw nila ito ni Dr. Rosario Vergeire, ang officer in charge ng Department of Health, at batid niya ang magiging epekto ng pagtatapos nito. Bukas din daw ang Pangulo sa rekomendasyon ng DOH na amyendahan ng COVID-19 vaccination law. Yes, we were just discussing it with Yusek Berhere because maraming mga binibigay sa international medical community kapag state of emergency. WHO is one of them. At kung itigil natin yung state of emergency, matitigil yun. But if we can change, we are looking at amending the law in terms of procurement and all of that in the middle of an emergency. But that will take time. So malamang we will extend it. We will extend it until the end of the year. Upang hikayatin ng maraming Pilipino na magpa-booster shots, mismong si Pangulong Marcos, kasama ang kanyang anak na si Congressman Sandro Marcos ay nagpa-booster shot sa Pinaslakas vaccination event. Binigyang diin ng Pangulo na malaking bagay ito para hindi maging malala ang epekto ng COVID-19 sa pangangatawan. Tiniyak din ng Pangulo ang kaligtasan ng pagbabakuna. Ito ngayon ang kinakampanya namin na sana, lalong-lalo na dahang-dahang pabukas ang ekonomiya. Ayaw natin mag-lockdown. Gusto talaga natin matanggal na yung mask na protocol. Lahat yan, hindi natin maiaabot yan kung hindi tayo magpa-booster shot ngayon. Sa datos ng DOH as of August 16, nasa mahigit 158 million na ang naturukan ng COVID-19 vaccine sa bansa. Sa bilang na ito, nasa mahigit 17 million ang may booster dose. Sa gitnang Luzon naman, nasa mahigit 19.2 million na ang naturukan ng bakuna, habang nasa mahigit 2.4 million pa lamang ang nagpa-booster shots. Angelica Cara, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, Representative Gloria Macapagal Arroyo nanumpana bilang Senior Deputy Speaker ng 19th Congress. 2 poultry farms sa Bacolor, Pampanga ipinasara ng munisipyo. Biosecurity protocols hindi raw nasusunod. At 24 na hog racers sa San Simon, Pampanga tumanggap ng tig-3 biik mula sa Department of Agriculture.
manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Formal na hong nanumpa bilang Senior Deputy Speaker ng 19th Congress si Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo dito pong Miyerkules, August 17. Bilang Senior Deputy Speaker, pangungunahan po ni Arroyo ang lahat ng mga bagong Deputy Speakers sa Kongreso. Hindi rin ito ang unang pagkakataon na nakuha po ng mataas na posisyon o nakakuha ng mataas na posisyon sa House of Representatives ang dating Pangulo. Matatandaan noong 2018 ay naihalal po siya bilang Speaker of the House. Kung babalikan naman ho natin ang naging kasaysayan ng dating Pangulo sa politika, matatandaang 1992 at 1995 nang siya po ay maihalal bilang senador. 1998 naman nang siya ay manalo bilang Vice Presidente at kalaunan po ay naging Presidente. Noong 2001, matapos mapatalsik sa EDSA 2, si dating Pangulong Joseph Estrada dahil po sa corruption scandal. 2004 naman nang maihalal po bilang Pangulo si Arroyo. At 2005, pumutok ang Hello Garci scandal o yung pagtawag ho niya kay Comelec Commissioner Virgilio Garciliano sa kasagsagan ho ng bilangan ng boto. Itinanggi naman ni Arroyo na tungkol ito sa dayaan sa halalan, pero humingi pa rin siya ng tawad sa taong bayan. Dito ho nanggaling yung sikat na I am sorry na line ho ng dating Pangulo. Nakasuhan din ang dating Pangulo ng plunder, electoral sabotage at hindi wastong paggamit ng lottery funds na para sana sa charity. Ngunit nakapag-bail po ito para sa ilang kaso habang na hospital arrest naman siya hanggang madispis po yung kaso niyang plunder taong 2016 pagkaupo ho ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa kasalukuyan ho si Arroyo ang President Emeritus ng kanyang political party na Lakas CMD at matatandang instrumental siya sa pagbuo ng unity team ni na Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte. Ito mga kabalen, paunawa ho sa lahat. Yung susunod na balitang inyong mapapanood ay nagtatampok ho ng mga nakaririmarim na imahe. Dahil dalawang poultry farm sa bayan ho ng Bacolor, Pampanga ang ipinasara ng lokal na pamahalaan
matapos mapag-alaman na hindi ho sila nakatatalima dun sa tinatawag na biosecurity measures. Bukod ho kasi sa masangsang na amoy, reklamo rin ng mga residente na naninirahan ho malapit sa mga poultry farm ang pagdami ng langaw sa kanilang lugar. Nakahanda naman daw sumunod sa itinakda ng batas ang farm owners upang muli silang makapag-operate. May detalye ho ng balitang yan si JM De Jesus. Makikita sa mga larawan at bidyong ito ang nakakadiri na animoy pagsalakay ng mga langaw sa ilang kabahayan. Kuha mga litrato sa barangay San Isidro, Bacolor, Pampanga kung saan matatagpuan ang AJD Poultry Farm, isa sa mga ipinasara ng lokal na pamahalaan ng Bacolor. Ipinasara rin ng munisipyo ang IS Poultry Farm sa barangay San Antonio. Ayon kay Mayor De Mandato, nabigo ang mga may-ari ng dalawang poultry farms sa wastong pagpapatupad ng biosecurity standards. Yeah, kasi yung mga poultry yan, kahit nung pag-una pa lang natin in the first term noong 2019, nag-issue na tayo ng moratorium na hindi na pwedeng matagdagan yung mga poultry farms dito sa Bacolor. Then also we also issued an executive order that creating yung mga inspector ng mga poultry. So far, so good naman. Pero for the last how many months? Talagang yung ibang mga poultry, talagang they are not following yung mga kautusan, yung mga kailangan gawin nila sa kanilang mga poultry. So, nagpasara po tayo ng dalawa. Balik na lang ang pagsasara nito. They open close. So sabi ko kay DA, and I issued an order, the group, the inspectorate team issued an order that permanently closing the 2 poultry farms. August 11 nang maibaba ng municipal government ng Bacolor ang closure order sa IS Poultry Farm at AJD Poultry Farm. Nakasaad dito ang pagbibigay ng 10 araw na palugit upang maisaayos ng mga farm owner ang ilang kakulangan sa kanilang mga pasilidad. Ginawa naman po natin maximum tolerance. Siyempre tayo, maximum tolerance ang binibigay natin. Pero wala pa rin, ganun pa rin. So marapat lang po na talagang yun. Dapat magsara ng poultry, isasara po natin. Pero sa halip na maisaayos sa mga aberya sa poultry farms, tila mas lumalala pa raw ang sitwasyon. Katunayan, 2 beses na raw nakatanggap ng closure order ang 2 poultry farm. Isa noong August 2019 at isa ulit noong March 2021. These 2 farms po, for the record, na-serve na po sila ng temporary closure. Not only once, but twice na po. So, gagawa po sila ng appeal, makikusap po kay Mayor at kukonsider po ni Mayor yung kanilang mga pakiusap. And then, ngayon nga po, pangatlo na, tinapos na po natin. Batay sa pinakahuling closure order na ipinataw, walang business permit at sanitary permit ang 2 poultry farm dahil sa kawalan ng maayos sa sistema sa disposal ng dumi ng mga manok. Dito mano nang galing ang sandamakmak na langaw at maging ang masangsang na amoy na banta sa kalusugan ng mga residenteng naninirahan malapit sa 2 farm. Kapag napasara na yung mga nito, lalo na itong mga non-compliant na to, mawawala na itong problemang ito. Yung langaw, yung amoy, yung mga ganyan, ano? So, mawawala na yun. Magiging conveniente na yung mga kababayan natin, yung mga kabaryo natin sa mga barangay na kung saan nandyan yung mga langaw na yan. At hindi lang yung kalapit barangay, kung hindi yung kahit daw 4 na kilometro, yan daw natatravel ng isang langaw eh. At manganganak ng 1,000 pagkatapos. So, magiging conveniente na, hindi na sila kakain na nakakulambo. Hindi na sila magsasara ng kanilang mga bahay-bahay o ano. Kawawa yung mga walang screen ng mga bahay. So, malaking conveniente ito sa kanila. Sinubukan namang hingi ng pahayag ng CLTV News Team ang mga may-ari ng IS Poultry Farm, ngunit hindi na ito nagpaunlak pa ng panayam at sinabing tatanggapin na lamang nila ang desisyon ng lokal na pamahalaan. Handa naman daw ang may-ari ng AJD Farm na mag-comply sa pagpapasara ng kanilang pasilidad dahil may edad na rin daw sila, ngunit itinanggi ang mga reklamo laban sa kanilang poultry farm. Bukas naman umuno ang tanggapan ni Mayor De Mandato kaugnay ng mga ganitong reklamo sa kanilang bayan. Pakiusap lang po, patuloy tayo magbantay, tingnan po natin yung mga yan, yung ating mga katabing negosyante dyan, yung ating mga lahat. Mag-ingat po tayo palagi. Ang pakiusap po lang po talaga. Wherever there is problem, nandito po yung munisipyo, nandito po tayo makikinig sa mga problema at gagawa ng aksyon sa kapakanan po ng mga kababayan natin. JM De Jesus, CLTV News. Samantala, nakatanggap ho ng biik mula sa Department of Agriculture ang 24 na hog racers sa bayan ho ng San Simon, Pampanga.
Tulong umano ito ng kagawaran sa mga magbababoy na naapektuhan po ng African Swine Fever o yung ASF. Bahagi rin ng programang Initiatives for Recovery and Expansion o INSPIRE ang pamimigay ho ng Sentinel Piglets. Layo naman nito na maiangat muli ang sektor ng pagbababoy. Nakatanggap din ang ating 3 biik ang 24 na hog raiser. At inaasahan pong 34 pa na magbababoy ang mabibigyan sa mga susunod na araw. Bukod dito na mahagi rin po ang Department of Agriculture ng mga antibiotic at vitamins para sa mga baboy at maging mga disinfectant. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Isa patay, 2 sugatan sa pagbagsak ng helicopter sa Clark Freeport Zone. 12 aso na iligtas mula sa katayan sa Bulacan. Hinihinalang dog meat trader, arestado. At Countryside Development patuloy na itinataguyod ng Laos Group of Companies sa kanilang 45th anniversary. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan at tuloy-tuloy ho tayo sa mga mainit na balita. Isa ang patay habang 2 sugatan matapos bumagsak ang isang helicopter sa Clark Freeport Zone, Mabalacat City, Pampanga, Martes ho, August 16. Kinilalang namatay na piloto na si Diosdado Lumanlan. Nagtamo naman ng injury ang 2 nitong kasama na sina Ivan Abiong at Rodley Esogon. Batay ho sa investigasyon at sa report ng Public Safety Division ng Clark Development Corporation, isang technical repair at test flight ang isinasagawa ni Lumanlan at ng 2 mekaniko para sa 1973 helicopter na may modelong MB369HS. Pasado alas 10 ng umaga nang biglang mag-elevate hanggang tuluyan ng mag-crash ang naturang chopper. Nagpaabot naman ng pakikiramay si Mabalacat City Mayor Chris Garbo sa pamilya ni Lumanlan at hiniling sa mga Mabalakenyo na ipagdasal ang namayapang piloto at mga kasamahan nitong nasaktan sa insidente.
Sa ibang balita, 12 aso ho ang na-recover ng mga otoridad mula sa isang umano'y dog meat trader sa lalawigan ng Bulacan. Ang mga kawawang aso nakasilid ho sa sako at inihahanda na raw para katayin. Narito pong report. Kalunos-lunos ang sitwasyon ng 12 asong ito nang abutan ng mga alagad ng batas at rescuers sa isang di umano'y katayan sa bayan ng Bulacan, Bulacan, Martes, August 16. Walang awang isinilid sa mga sako ang mga aso, nakakatay na sana ng hinihinalang dog meat trader na si Hernando Pulintan, isang empleyado umano ng Materials Recovery Facility sa Barangay San Nicolas ng naturang bayan. Sa pagkakaaresto kay Pulintan, inamin nitong nagbebenta siya ng mga aso sa halagang 300 hanggang 350 pesos. Dinala ang mga nasagip na aso sa Animal Kingdom Foundation Rescue Center sa Capas, Tarlac para gamutin at isailalim sa rehabilitasyon. Sa Facebook post na ito ng Animal Kingdom Foundation o AKF, kitang-kita ang takot, pagod at halatang nahirapan mula sa pagkakatali ng alambre at pagkakasako ang mga asong Pinoy o Aspin na ito. Malungkot namang ibinalita ng Naturang Foundation na 2 sa mga na-rescue na aso ang dead on arrival daw sa kanilang shelter. Masama na raw ang kondisyon ng 2 aso nang ilabas sa sako at posibleng namatay dahil sa heat stroke. Nasa kustudiya na ng CIDG Bulacan ang suspect na mahaharap sa reklamong paglabag sa Animal Welfare Act. Titiyakin naman daw ng Animal Kingdom Foundation na mananagot ang salarin. Nagbabala rin ng AKF sa iba pang sangkop sa dog meat trade dahil hindi raw magtatagal ay matutuntun din sila at pananagutin sa batas. Kasama si Jennifer Salenga, Liana Canilao, CLTV News. Samantala, ipinagdiwang ho ng Laos Group of Companies o LGC ang kanilang 45th founding anniversary nito pong Miyerkules, August 17. Ang LGC po ay naitatag ni Yumaong Ginoong Liberato Levi P. Laos noong 1977 kasabay ng kanyang kaarawan. Ito ay tinaguriang isa sa largest at fastest growing multi-brand automotive network sa bansa na may operasyon ho sa automotive, non-life insurance, media, and food and hospitality industries. Nagsimula po yung LGC bilang Car World Incorporated at sa kasalukuyan ay may higit 2,000 empleyado na pinangungunahan po ng ikalawang henerasyon ng Laos leaders. Bagamat sumakabilang buhay na ang founder na si Ginoong LPL, buhay na buhay pa rin po ang legasya nito na nakaangkla sa core values ng customer satisfaction, honesty and integrity, hard work and productivity, efficiency, and social responsibility. Hanggang sa kasalukuyan po, patuloy ang pagtataguyod ng LGC ng countryside development sa Northern and Central Luzon. Sa parehong araw din, ipinagdiwang ang ika-27 anibersaryo ng Regional Broadcasting Corporation o RW 95.1 FM, ang radio station na pagmamay-ari ng Laos Group. Ang CLTV po ay proud na maging bahagi ng Laos Group of Companies. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Smart Classroom ng Mabalacat City College, mas pinadali ang pagsasagawa ng sabayang face-to-face at online classes. Manatiling nakatutok at kami magbabalik.
Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Mas madali na ho ngayon ang pagdaraos ng sabayang face-to-face at online classes sa Mabalacat City College o MCC, Pampanga matapos buksan yung kauna-unahang smart classroom na matatagpuan po sa isang local higher educational institution. Pinuri naman ng CHED ang pamunuan ng MCC dahil sa pagsisikap nito na makapagbigay ng dekalidad at napapanahong sistema ng edukasyon sa mga mag-aaral. Yan po ang balitang tinutukan ni Paulo G. Santos. Kuha ng high-definition camera ang bawat galaw ng guro at estudyanteng nasa loob ng silid-aralang ito sa Mabalacat City College o MCC sa Pampanga. Lahat ng aktibidad pwedeng maranasan ng sino mang mag-aaral, maging ng teaching personnel kahit na nasa kabilang bahagi sila ng mundo. Ito ay posible dahil sa tinatawag na Smart Class ng MCC, ang kauna-unahan sa lahat ng mga local colleges sa buong bansa. Miyerkules, August 17 na magsagawa ng demonstrasyon sa paggamit ng Smart Classroom ang Huawei Enterprise. Ultimo, ang whiteboard sa silid-aralan ay online at pwedeng ma-access ng mga mag-aaral na nasa bahay. Ito raw ang tinatawag na Hyperflex Learning. So having said online, so kayo yung students ko on site. So we also have students online. Just click this preview and this is our students online. So for example, these are our students online, which is nandun sila sa mga ibang rooms. And others are joining on the tablets. Mamaya mag-demo tayo, no? So, next is the content sharing. Before, it's very hard for us to do content sharing, right? We need to have share it via Blackboard or Manila paper. And then if we have laptops also and projector, we need to connect cables and so many cables. May built-in microphone din ang 4 na sulok na smart classroom na siguradong sagap lahat ang tunog o salita. Mayroon din itong motion tracking device na madaling matukoy ang mga nais mag-recite na nagtataas ng kamay. This is our first smart classroom here in the Philippines. That's MEC. They purchased it from us. So you can see, sir, para lang kayo may malaking laptop and tablet. So lahat naman tayo yun is already kumbaga educated on the internet and very madali lang siya. And with regards to how many, we have 4 classrooms here, sir, na na-implement na natin. Paliwanag ni Charles Brian Pataksil, ang solution manager ng Huawei Enterprise, sulit ang investment na ito. Hindi raw kailangang alalahanin ang after sales dahil may maintenance support group sa bansa ang kanilang IT company. Yes, actually si Huawei, sir, meron kaming mga partners to do the SLA. So in case, sir, na may mga kailangan silang reports o kailangan i-support, then our partners is immediately will be going here. And as Huawei, sir, of course, if they need any extra support, for example, upgrades or whatsoever, sir, or trainings, we will be here for sure. Pinuri naman ng Commission on Higher Education o CHED ang MCC dahil sa paggamit ng mga bagong teknolohiya na pwedeng pagsabayin ang face-to-face at online classes. Suwak na suwak daw ito sa blending learning system na ipinatutupad ngayong nagpapatuloy pa rin ang COVID-19 pandemic. Itong breakthrough na ito ay hindi lamang wini-welcome namin sa Commission on Higher Education, but we give importance to this kind of innovations. In fact, CHED is giving grants to local universities and colleges na hindi nagawa noon pa. No? So this is the first time. And I think this is one of the best complementarity between the local universities, the local government units, and the national government in coming up with projects like this. Ayon pa kay Attorney Ryan Esteves, Executive Director ng Unified Student Financial Assistance System for Tertiary Education o UNIFAS-CHED, pwedeng pamarisan ng bang mga learning institution ang smart classroom ng MCC dahil tugon ito sa problema ng congestion at kakulangan sa pasilidad ng iba pang mga state colleges and universities. Ito ay very, very important na pinapupuntahan ng pondo ng gobyerno. Hindi ito yung ito yung magandang example ng tamang paggugol ng pera ng gobyerno. So this will not only redound to the benefit of the school, but most importantly, will rebound to the benefit of the students. Especially now that we are in a, limited ang ating teaching modalities and ang ating medyo limited ang ating pagtuturo ngayon. So this infrastructure that we can see here in MCC
is a good model. Hindi naman daw naging pahirapan ang paghingi ng approval para sa Smart Classroom Project ng MCC dahil nakasunod ito sa digitalization program ng pamahalaan. Ayon kay Dr. Michelle Aguilar-Ong, ang presidente ng MCC, layo nilang malagpasan ang mga limitasyon sa learning experience ng mga mag-aaral na nakakahon umano sa 4 na sulok ng silid-aralan. Nung nagkaroon ng pandemic, aside from the rapid technology change in the industry, meron kaming mga nakikita kasi na may pagkakaiba na sa student population namin. At yun ay pagkakaroon ng mga working students. So sometimes they will not be able to join their class dahil nga nandun sila sa kanilang mga trabaho, or sometimes it's more convenient for them to attend classes dahil na yung medyo pagod ang katawan, hindi na pupunta sa MCC but they choose to stay at their houses. And with this volatility also in the COVID-19, hindi mo pa kasi masasabi ngayon na tapos na ang COVID eh. Any moment, anytime, a barangay can just lock down or the full house can just lock down. So now with the Smart Classroom, wala na yung mga ganoong barriers. Dagdag pa ni Ong, makatutulong ang Smart Classroom sa pagbubukas ng programa ng MCC kasama ang mga partner learning institutions abroad. It opens the border also. Kasi imagine Paolo, even before the opening, kasi nagamit na namin siya last week for our COIL or ang tinatawag na collaborative online learning, wherein students from other part of the globe, like for example sa amin from Langara College in Vancouver, Canada, they share same classroom with our students, and imagine the interaction, the exposure, the engagement that the students are doing every now and then in that classroom. Dahil umano sa Smart Classroom, tiyak magiging accessible sa mag-aaral ng MCC ang quality education na nakaakma sa global standard. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa puntong ito, alamin naman ho natin ang magiging taya ng panahon mula kay Ginong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Isang low pressure area po ang namataan ng Pag-asa at ito po ay tinatayang nasa layong 210 kilometers dyan po sa may hilagang silangan ng Tuguegarao City, Cagayan, or ito po ay nasa layong 160 kilometers sa silangan po ng Calayan, Cagayan. At samantala, southwest monsoon naman po nakakaapekto dito po, lalong-lalo na po dito sa may kanlurang bahagi ng northern at central Luzon. Kaya po ang mga probinsya o lalawigan at ang mga rehiyon ng Ilocos, Cordillera Administrative Region, Batanes, Cagayan, Isabela, Zambales, Bataan, Aurora at Quezon, magiging maula po ang papawiri na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, dulot po ng LPA at ng southwest monsoon o habagat. Ang Metro Manila po at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, magiging bahagya hanggang sa kuminsan din po ay magiging maulap ang papawirin na may mga inaasahan din po ng mga pulo-pulong mga pagulan, pagkidlat at pagkulog, dulot din po ito ng southwest monsoon at ng localized thunderstorm. Sa ngayon po ang LPA, mababa naman po ang tsansa para mabuo bilang isang ganap na bagyo, pero binabantayan pa rin po natin ang pag-usad nito at anytime po sa araw na ito o sa susunod na araw ay posible na po itong mawala o malusaw. Pinag-iingat pa rin po natin ang lahat, magdala pa rin po ng gamit, panangga sa ulan. At yan ho ang mga balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Para sa karagdagang detalye, maaari ninyong i-follow ang aming mga social media pages sa Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Sa Twitter naman at CLTV36 at sa Instagram at CLTV36 Official. Kung nais mo ninyong balikan yung mga programa ng CLTV, pwede ninyong bisitahin ang ating YouTube channel at CLTV36 Official o di kaya naman yung website www.cltv36.tv. Mapapanood din ho yung mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners at sa Free TV Channel 36. Dito ho yan sa Central Luzon. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Justin Dizon. Ito ang CLTV Balitaan. Maraming salamat po.